88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Eto na! Eto na! Eto na! Punto por punto kay Atong Remo. Heto na, heto na, heto na! Heto na ang pinakaabangan nyo at kinagigiliwan nyong programa. Ang programang Punto por punto kay Atong Remo. Ayan, napakinggan nyo ha. Napakinggan nyo na kanina yung mga situational update report natin sa pagbaha sa lalawigan ng Pangasinan. At katatapos nyo lang napakinggan ang programang Saray Balitan Matwa ni Paborito Joseph Bacani. At ito naman ang huling programa dito sa ating himpilan. Paborito DWJE 88.1 FM. Tutok lang kayo! Punto por punto kay Atong Remo. Nasa yellow heavy rainfall warning ang malalawigan ng Pangasinan ayon sa Pag-asa. Yan ay yung oras kanina, alas 8 hanggang ngayon.
At patuloy ang pagbaha ng malakas na ulan sa Pangasinan. At may mga suspension ng klase ngayong araw dahil sa masamang panahon. Punto por punto kay Atong Remo. Isa dyan, yung Dagupan City. Ay sobra na. Kaskasya lararay taga Dagupan. Di bali, tamaya may lay sira, yung tatapaw-tapaw lantan at kailugan. Lalo lang sa atay poblasyon, baka wala lay nakamulyong tayo sira. Apektado rin ang bayan ng Lingayen, bayan ng Kalasyaw, Santa Barbara at San Carlos City. Mataas pa rin ang flood risk sa Pangasinan ngayong umaga. At patuloy ang epekto ng habagat at mga naunang pag-ulan na si Maymay, andyan si Dolphin at ang habagat. Meron na rin nating naiulat na mga 85 barangay na binaha sa lalawigan ng Pangasinan. Punto por punto kay Atong Remo. At meron na rin tayong 34,064 pamilya mula sa 123 barangays. Labing-dalawang bayan at 2 lungsod ang naapektuhan ayon sa PDRRMO report noong Agosto 9. Yan, makikita nyo sa screen nyo yung mga binahan ng mga lugar ito. Siguro dito sa kanyan sa may Dagupan, sa may National High School. At subukan ho nating kapanayamin ang alkalde ng San Manuel. Ito na, nasa linya na natin si San Manuel Mayor. Wala pa, nagre-ring pa lang. Ikaw naman, excited ka naman natong. Balikan ho natin si San Manuel Mayor Kenneth Perez. Punto por punto kay Atong Remo.
Wait lang dahil tinatawagan ho natin yan nasa linya na ho natin ang ating butihing Vice Mayor ng Calasiao. Walang iba kung hindi ang ating pinakagwapo, pinakamabait. Yan ang ganda ng litrato niya dyan. Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Ang pagbati mo muna kahit na bumabaha, Vice Mayor. Magandang umaga po, Sir Atong, at sa lahat po ng ating mga listeners. Maulang umaga po sa ating lahat. Ayan. Hindi Good morning, na... good morning. Yeah, okay. Good morning, good morning. Meron bang maluluto dyan o meron na bang mga nakahandang pangkain para sa mga residente ng Calasiao, Vice? Yan naman, nagpe-prepare na rin po ng hot meals para sa ating mga evacuees dahil may mga ilang pamilya na rin po na na-evacuate sa ating evacuation center. Okay. At syempre, ang lokal na pamahalaan, Sir Atong, ay nagre-ready na ho ng kakain para sa ating mga evacuees. Ano ba yan? Pagkain lang, pansamantala, kagaya ng arroz caldo o meron pang mga relief goods na binibigay na ng Calasiao, Vice Mayor? Itong hot meals po muna ay para sa mga nasa evacuation center at preparing na rin po ang para sa mga relief goods. Mga ilan ho yung mga pamilyahan na ho na apektado at ilan na ho yung barangay na apektado dyan ho sa bayan po ninyo, Vice? Ito po ay yung as of yesterday na report na meron na mga 4,600 na pamilya at mga 16 barangays, pero ito po ay tumaas kasi ito ay magmula po kahapon. Kahapon pa po ito. Hinihintay po natin yung updated list galing po sa MSWD at saka sa MDR ho. So kahapon mga 4,000 plus na ho yung mga nailikas na ba nasa evacuation? Hindi, apektadong pamilya pa lang po 'yun. Ito po ongoing ang ang evacuation, pag-evacuate sa mga presidente. Full force po ang WASAR team ng bayan ng Calasiao. Since kaninang umaga ho hanggang ngayon ay continuous po ang evacuation operation ng mga WASAR team natin sa Ratong. Ayan. Vice, ano na po yung pinakagrabe na naapektuhan ng baha dyan sa bayan po ng Calasiao? Yan, Barangay Lumbang, Barangay Lasip, Pangayan ho. Ayan, parts of Barangay Talibao. Yan po, sila po lagi ang usual, ang naunang tinatamaan po. Yan, dahil yung Talibao, Vice, pag maalala ko, piringyal na talaga na problema ho yan, Oo, na yan. Talagang year-round na po dyan. At ay mga kababayan natin dyan, mga kabarangay natin, may mga nakaredy na hong mga bangka na pang-transportasyon po nila. So talagang mataas talaga yung tubig doon? Oo. Pero ngayon, possible ang kalsada ngayon. Ang possible na po ang kalsada. Dahil nagawa na ko yung kalsada ngayon doon, na-erase na, pati doon sa may bridge. Doon lang sa mga isolated areas ng mga barangay, portions of barangays na nasa dulo yung mga bahay nila. Yun ang pagtawid nila papunta sa kalsada. So pasalamat din tayo kay 3rd District Congresswoman Rachel Arenas sa paggawa ng kalsada dyan, Vice? Yes po, malaking tulong po ang binibigay ng ating mga congresswoman dito sa bayan ng Calasiao. Talagang kung ano po yung mga kailangan hong gawin ay tinutulungan po ang bayan ng Calasiao ng ating mahal na congresswoman. Matanong ko lang, Vice, ilan ho ba ang evacuation center ng bayan ng Calasiao? Ang evacuation center po talaga natin ay meron pong isa na regional evacuation center, pero pag talagang dumami ho ang mga evacuees ay ginagamit po natin yung sports complex na pang-evacuate po. At meron din pong mga mabubuting puso na pag talagang marami po ay ino-offer po nila ang kanilang mga lugar para maging total evacuation. Ayun. So, yung konba ninyo, Vice, evacuation center, mga ilang katao po ang kaya niyang ilagay dyan sa center na yan? Kakayanin ho pag talagang yung relax at saka mga 8,000 to 10,000 po, kakayanin po eh. Meron na po ba nakalikas? Meron na ho. May mga ilan na ho mga pamilya. Wala po akong updated numbers, pero since kaninang umaga ho, nakamonitor kami, tinitignan namin ang galaw ng WASAR team, ay continuous po ang marami na rin ho, may mga lumikas na
Kaya yun, hinihiling din natin sa ating mga kababayan sa ratong na huwag na muna hintayin ng tumaas pa yung tubig dahil kung kaya kung lumikas para sa kanilang kaligtasan ay mas maganda lumikas na sila. Ayun, makusan loob na lang Vice, para mas maganda, para kahit na may mga advisory, typhoon advisory, kailangan na rin na kusa na nila pag mataas na yung tubig talaga, kusa na nilang lilikas. Meron na rin mga ganyan kasi taon-taon ho nangyayari ito. Alam na rin ho nila na ganyan, may inililikas na ho yung mga senior citizen, yung mga bata, ganun. Pero minsan may naiiwan talaga sa bahay para bantayan yung bahay Oo, ay sa bagay yung mga kawatan ngayon ayan ang sinasamantala. Ibalik mo nga doon, Carl. Hanggang na Mayor, itong pinapakita namin Vice. Yung pinapakita namin na video dito sa screen namin, ito po yung kuha doon sa Barangay Talibao na kung saan lampas hanggang dibdib na pala yung lalim ng tubig dyan. Oo. So, ang naging transportasyon nyo lang dyan ay yung bangka. Ito ba, meron ho ba tayong pinurchase ng municipal government na mga rescue boats para sa mga kababayan natin dyan sa Talibao? Yes po, meron na tayong mga rescue boats na ginagamit at ang ating mga kasama ko sa MDRRMC ay yung WASAR team po natin ay nagdaan po sila sa proper training. Diretso po ang rescue, kaya nga sinasabi namin na kung maaari ay lumikas na ho yung iba dahil baka hindi ho na kayanin pag talagang mabilisan pag-akyat ng tubig. Kahapon po kasi talaga ang bilis akyat ng tubig. Oo nga. Ngayon lang medyo bumagal pero tumataas pa rin ang pagpagya pa ng bahagya. Pero kahapon po talaga ang taas po ang bilis po ng tinaas ng tubig. Meron na ho ba ginagawa ng inyong pamalahan na magbigay ng mga relief goods sa mga affected families, Vice Mayor? Wala pa hong distribution pero as of today po nagpatawag po ang local executive, ang aming Mayor Patrick Agustin Karamat. Pinatawag ko lahat ng mga departamento at may mangyayari pong meeting mamaya with the barangay captains para humalaman kung ano po ang status on ground sa kanilang mga barangay, kung ano po ang mga kanilang pangangailangan. Alam naman po natin ang history ng Kalasyaw na Catch po ang lugar po ninyo. Sa tagal din nyo na nandyan bilang public servant, Vice Mayor, ano po yung nakikita nyo na parang solusyon dyan para maibsan naman na yung kalungkutan ng ating mga kababayan at paghihirap nila tuwing darating ang bagyo at ang pagbaha? Ganito po kasi yan, kung sariling bayan lang po namin ang gagawa ng aksyon at mag-aayos ng daluyan ng tubig, ay mahihirapan po kami. Kailangan comprehensive po ang approach nito. Lahat po ng contributory ng mga bayan, lahat po, dapat mayroon ng master plan po talaga ito na pangkalahatan po, diretso po na palabas po sa Agno River yung tubig. Dahil kung sa amin lang po, sa aming bayan, ay hindi magpa-participate ang mga ibang bayan, ay mahihirapan po talaga kami. Kaya kagandahan rin po na nagkaroon po ng paglilinis ng ilog ng provincial government ni Governor Ramon Gico. Medyo bumilis po yung daloy ng tubig. Pero ito po ay naumpisan pa lang, hindi pa natatapos. So, yan po, kailangan talaga comprehensive, Sir Atong. Dito lang sa bayan namin, racing of roads, ganun lang ang gagawin. Magiging passable lang siya, pero magiging stagnant water sa mga bahay ng mga residente kasi malulubog sila. So, ang kailangan po talaga ay yung tubig na nandito sa mga isolated low-lying areas namin nandito sa bayan ng Kalasyaw ay magkaroon ng drainage palabas po sa ating ilog at dire-diretsong palabas doon sa upstream po. Ngayon. So yun ho ang nakikita nyo. So ibig nyo sabihin, Vice Mayor Kevin, yung paglilinis ng administrasyon ni Governor Gico ay nakaibsan, nakatulong din ng kahit papaano? Nakatulong ho dahil nung last week na tinitingnan namin ng water ang aming water monitoring level
umaakit na ho nasa 8 feet yan, may mga may mga lugar na ho na binabaha. Pero dahil ho doon sa pagkakalinis at pagkakatanggal ho ng mga obstruction doon sa mga ilog, medyo bumilis ho yung daloy at hindi ho binaha. Pero ito po kasi nangyari ngayon, talagang sobrang laki pong tubig ang nanggagaling po sa itaas na bumababa ho dito sa bayan. Kaya itong baha po talaga ngayon ay kailangan talaga maayos po yung daluyan ng tubig sa Ratong. Yun. Dahil talagang mahirapan kung ano. So no choice tayo kung hindi saluhin lahat yung tubig na nanggagaling dyan sa kabundukan, partikular na sa mga dam, dyan sa Benga Dam at saka sa San Roque Dam, Vice. Yes, ganun po talaga ang mangyayari. For the longest time sa Ratong, nag-racing of roads tayo, parang ganyan. Inaangat natin ang mga ibang kalsada, nagiging passable siya. Pero after 10 years, binabaha ulit yung lugar na yun. Kaya hindi nagtataka ho kami kung ano ang reason. Dahil as per our meeting yesterday, natanong ko ang ating MDRR Vice Chairman, si Sir Ed Villacorta, kung itong level ba ng tubig ngayon, same ba doon sa mga binabaha ng mga previous baha natin? Ang sagot ho sa akin, iba-iba ho ang iba-iba ho ang lalim. Iba ho, pag ang lalim ho ng sinukalan ng river na tinitingnan po namin, iba-iba ho ang pinupuntahan ng tubig dahil sa rason na meron mga developments sa mga ibang bayan. May mga kalsadang nagagawa, may mga subdivision na tumatayo, may mga bahay na tinatayo. Kaya ho nababago yung daloy ng tubig. So, ibig sabihin niya na kailangan pa rin pag-aralan na maigi ng inyong mga eksperto para mabigyan ng solusyon yung problema ho sa pagbaha dyan sa bayan po ninyo, Vice. Opo. Talagang kailangan eksperto, dalubhasa at pag-aralan kung paano po ang galaw ng tubig. Tapos kung mas maganda ho talaga kung komprehensibo, holistic po, isang buo na may master plan talaga na susundin. At Vice, dahil sa pag-iikot mo naman, hindi lang dito sa buong Pilipinas, at alam ko naman na kamakailan lang ay nakapunta ka sa mga iba't ibang lugar. May mga napag-aralan ka ba sa ibang lugar na pwedeng i-adapt dito sa bayan ng Kalasyaw patungkol dyan sa pagsolusyon dyan sa baha? Opo, yung nagkaroon po tayo ng chance na mapunta ho sa Taiwan, ay nakita po ho yung control nila, yung paano nila i-manage ang tubig. Pati sa agrikultura, natutulungan kasi fully irrigated po ang mga agricultural area nila. Napakaganda ho kasi nasa bundok, gumawa ho sila ng mga reservoir. Paakyat sa buntok na umiipon ng tubig. Tapos pag ibinababa ho yung tubig, hydroelectric naman ang kine-create niya. So self-sustaining yung project na yon, inaakit niya yung tubig. Ini-impound sa kabundukan. Tapos ibinababa, gravity, nag-create ng energy. Kaya yun napakaganda ho nung nakita ko ron. Na-i-imagine ko yung kwento Vice Kevin, So, sa tingin mo ba, pwede ba nating i-adapt dyan sa bayan ng Kalasyaw despite na limited resources lang kayo? Hindi namin kakayanin yun, sir. Wala ho kaming actually yung tinitingnan namin kung saan po i-consider naming water impounding dito sa bayan ng Kalasyaw. Dahil during our meeting with the mayor yesterday, yan po yung isang discussion na kung magkaroon po ng kung saan pwede naming ilagay at isalo yung tubig. Pero kailanganin ho namin ng malaking pondo para dyan. Sa tingin ko hindi ho kakayanin ng aming bayan. So naging usapan po ay parang darating po ang aming congresswoman at makikipagkaroon po kami ng dialogo sa kanila regarding kung paano po talaga ma-address din itong problema. Kasi nag-ikot din kami sa Ratong sa mga eskwelahan.
talagang inangat ang mga kalsada, lubog na ho yung ating mga eskwelahan. So, rainwater pa lang, wala pang ganong pagbaha. Continuous rain ng mga 2 days, 3 days lang, binabaha na ang ating mga ibang eskwelahan. At saka ang nakakatakot ho dyan, Vice Kevin, hindi pa ho nag-release ang San Roque Dam. Ang nararamdaman pa lang natin is yung release dyan ho sa Maybing Dam. Oo. Yun nga rin po ang pinaghahandaan namin. Habang kausap kita, Vice Kevin, na-imagine ko yung sinasabi mo na nakita mo doon sa Korea, no? Ngayon, ano kaya... Taiwan, sir. Taiwan. Ano kaya kung ang gagawin na lang ho natin, proposal lang naman ho ito, Vice, na gumawa ho tayo ng, para matuloy natin yung mga pangarap mo dyan sa bayan ng Kalasyaw. Ano kaya kung makipag-ugnayan tayo sa bansang Taiwan through Sisterhood Pact dahil meron naman ho tayong mga ganyan na mga connection, meron at saka willing naman yung government of Taiwan to become a Sisterhood of Kalasyaw. If ever na meron kayong mga pag-iisip na ganyan para matuloy lang ho yung mga proyekto na yan, meron bang kakayanan ang bayan ng Kalasyaw para gawin ito, Vice Mayor Kevin? Yun nga ho, tulad doon ng sinabi ko, kahit kung magpupunta po kami doon at pag-aaralan, ay may matututunan kami. Pero pagdating mo sa implementasyon, pag gagawin namin yung ganong klase ng proyekto, idea, ay mahirapan ho kami dahil sa kakulangan ho ng pondo. Dahil marami rin hong kailangan pag i-address. Ito, priority rin ho itong baha. Pero marami hong mga kailangan i-address na problema. Siyempre, nasa priority din po yan ng aming local chief executive. Ayan. Pero napag-usapan na rin po yan at maaari po natin i-suggest yan na kung ganyan po. Yan. So, Vice Mayor Kevin, wala na pa akong ibang katanungan at good luck na lang at saka stay safe na lang. Ang huling pahayag mo sa ating panawagan sa ating mga kababayan po dyan sa bayan ng Kalasyaw. Sa aming mga kababayan dito sa bayan ng Kalasyaw at sa lahat na rin po na nakikinig sa inyong istasyon, Sir Ratong, ay manatili lang po tayong alerto, ligtas at kung maaari ay wag na kong lumabas kung wala rin naman pong importanteng gagawin dahil mahirap po magkasakit sa panahon na ito. Kaya, at sa aming mga kababayan naman na kung kinakailangan para sa inyong kaligtasan ay lumikas na po tayo dahil meron naman tayong mga lugar na paglalagyan, may evacuation center tayo at may mga tao rin po na mag-aasikaso sa inyo doon para mas lalo kayong mabantayan at mabigay po yung mga kukulang pangangailangan po ninyo. Punto por punto. Live na napakinggan ho natin si Vice Mayor ng Kalasyaw, Kevin Roy Macalalay. Maraming salamat at mabuhay po kayo, Vice Mayor. Punto por punto. Maraming salamat po, Sir Atong. Atong Happy birthday. Remo. Thank you. At lumampas na ho tayo ng 4 na minuto sa ating break time. So, babalik ho kami ni kasamang Franz kaya Biab ang kilabot ng mga kolehiyala. Magbabalik ho kami makalipas ng ilang patalastas. Yung anak. Ang puta-putang ransunata. Dame un San ang puta-putang informasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan.
paborito. Gaano kahalaga ang tubig sa ating kalusugan? Ang tubig ay isang mahalagang sustansya at gumaganap ng isang mahalagang papel sa katawan ng tao. Ganyan mag-alaga ang Rebecca's Purified Drinking Water. Rebecca's Purified Drinking Water. Matatagpuan sa 193 Amado Tapuac, Dagupan City. For deliveries, you may contact Matthew Mamorno at 075-515-8767 or 0917-508-0055. Rebecca's Purified Drinking Water. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari, kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Kay tagal mo nang nawala, bumalik ka na sa piling ng iyong pinagmulan sa iyong nakaraan. Bumalik ka na, ano mang layo ang narating iyong maaalala.
DJD 88.1 FM Radyo Pangasinan. Aburrito. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Meron pa tayong nalalabing 19 minuto bago mag alas 11. At yan ho ang kasalukuyang sitwasyon ho dyan sa bayan ng Kalasyaw. At papasalamat ho tayo kay Kalasyaw Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay sa kanyang situational report. Ginawa pa nating reporter si Vice. At subukan naman ho natin, punta naman ho tayo sa bayan ng Bayangbang. Subukan ho natin kontakin ang ating kaibigan, ang ating boss, kung papayag o baka tulog pa. But anyway, siguro kuha na lang ho tayo ng update dyan sa bayan ng Bayangbang through dyan sa MDRRMC nila. Good morning, Mayor. Pasensya na po. Pasensya na po kayo at makikipag-huntaan at makikipagbalita lang ho sana kami sa inyo. Live na po tayo dito sa DWJA, Mayor Carlito Saplan. At ang inyo mo... General Electric? DWJE. Mayor, pare, live na tayo, So, kuha lang ho kami ng konting update kung kumusta na po ang sitwasyon natin dyan sa bayan po ng Santa Barbara. Ang problema namin dito, minimal pa naman, hindi naman masyado. Meron po kaming, tatlong barangay lang yung natin, medyo flooded po ng ulan, hindi po flooded ng galing sa ilog. So, water rainfall ho yan ng akuan natin, Mayor, ano? Wala pa naman tayong bumibigay na diki, ayos pa naman lahat. So, kumusta naman po yung water level ho natin dyan sa may Sinukulan? Kagabi, nasa 7.5, ngayon nasa 7.7 na. Okay. So wala tumataas pa rin. So sana wag na sanang huminto naman na sana yung ulan, Mayor, para pahinga na rin sana tong ulan. Grabe, wala nang tigil. Wala nang tigil. Sa ngayon ba, Mayor, nandyan ba kayo ngayon sa opisina po ninyo? Supposed to be work from home kami, pero nag-opisina ako dahil nagme-meeting kami dito ngayon. Yan. So pasalamatan ho natin, bigyan ho natin ng masigabong palakpak si Mayor Carlito Saplan ng Santa Barbara. Yan. Salamat. Yan, Mayor. So far, mga ilan na pong barangay po ang gaano? Nasa tatlo pa lang. Sa tatlo out of? Dalunggi, Sungkil, sa Kaluot.
Ayan, so yung evacuation center naman natin, Mayor, nakahanda na rin po siguro if ever na At saka ngayon, naghahanda na rin kami ng pagbibigay natin ng mga relief goods para sa ating mga para sa ating mga nabinaha. Mga ilan pong mga pamilya po ang pinagpaplanuhan nyo pong... Yan pa rin yung pinapaikot ko sila, sila sa MDRR para at least pinukuha namin yung mga data. At Umiikot sila ngayon, sa ngayon So Mayor, maraming salamat po. Hindi ko na po kayo aabalahin at Okay, medyo thank you very much. ayun munang pagbakon muna, Mayor, sa mga ating mga kababayan po sa Santa Barbara. Ang masasabi ko, mag-iingat po sa ating mga nasa tabing ilog na kung medyo delikado, lumikas na po kayo at mag-iingat po sana yung ating mga kaibigan dito at saka kababayan. Yan. So Mayor, maraming salamat po at mabuhay po kayo. Okay, thank you Punto very much. por punto kay Atong Remo. At yan ho ang ating pakikipanayam kay Santa Barbara Mayor Carlito Saplan. Punto por punto kay Atong Remo. So, minimal pa rin na kahit na mataas na yung tubig dyan sa may Sinukulan River. Medyo minimal pa rin ang mga apektado dyan po sa bayan ng Santa Barbara. Tatlong barangay lang pala ang medyo minimal underwater. At mantagin nyo walang pasok ang gobyerno pero si Mayor Carlito Saplan ng Santa Barbara andyan ho sa kanyang opisina. Dapat ho lahat ng mga alkalde, lahat ho ng mga mayor si ganyan din. Siguro lahat naman siguro. Aywan ko lang yung araramay mangiras. Yung mga ibang mayor na nagpapakasasa, nagpapakasarap habang ang kanyang mga kababayan sa Dagupan City ay lubog na sa baha. Napunta ka lang, Mayor Belen Fernandez, kulan nyo sa balita, kuntang ka kunood ken, biyag tao, no, so paratay kay Bamditan. Nagpapakasayaho kayo dyan, samantalang ang mga kababayan nyo dito sa Dagupan City, lubog na sa baha. Punto por punto kay Atong Remo. Kumusta mo't kasi ditad kinay? Ditang kayo na Malimgas Market. Inirlaso ko lang tutay danom. Pitex mo pa, Joel de la Cruz. Kagawad, Joel de la Cruz dita na Malimgas. Siya mamaksil ko yung radyo to. Labing 2 minuto na lang bago alas 11 Ayan, saan banda yan na Carl? Dagupan pa rin ba yan? Dagupan? Buti pa dyan sa bayan ng Santa Barbara at saka bayan ng Kalasyaw na kung saan ay naghahanda na ho sila ng mga relief goods para sa kanilang mga kababayan. Hindi kagaya ng aywan ko ba itong mga provincial officials natin, bakit tahimik na tahimik sila. Mas inuuna nila yung pagpaparehistro dyan sa gikonsulta kaysa pag-ayos at pagbigay ng mga relief sa mga kababayan natin nangangailangan. Kamakailan lang nakita ko ho sa Facebook page ng may mga nagpapalista na naman dyan sa mga gikonsulta. Ano ba ang mas dapat nating unahin? Ang gikonsulta o ang solusyon sa baha? Punto por punto kay Atong Remo.
Ang sabi nga ni former DA Secretary Manny Piñol, the greatest tragedy in governance is when leaders forget they were elected to serve people, not their own interest. Ang pinakamalaking trahedya sa pamahalaan ay kapag nakalimutan ng mga leader na sila ay ihinalal upang maglingkod sa mamamayan, hindi upang unahin ang kanilang sariling interes. Mahiya naman kayo. Remote control ako no, so Ken, Dagupan City, via remote control. Taang nga po dya, may mayor yo, si kayong taga Dagupan City, kaya ano sa inyo laya, man hindi tanay, malinis ang sarar at ay adlap-delap, kaabungan nyo. Ay, Dagupan City, kaskasyang kakalamor. Punto por punto kay atong Remo. Yung binabanggit ko kanina, kamakailan lang ay may nag-post na ang inuuna niya ay ang pagpapalista. Nagiging prioridad niya ang pagpapalista. Habang ang ilang lugar sa Pangasinan ang binabaha at maraming pamilya ang nangangamba sa kanilang kaligtasan at kabuhayan, isang mahalagang tanong lang ang dapat itanong sa pamahalaang panlalawigan. Ano ba ang prioridad? Ang agarang pagtugon sa baha o ang pagpapalista para sa gikonsulta? Hindi naman masama ang programang pangkalusugan. Mahalaga ang serbisyong medikal, lalo na para sa mga mahihirap. Ngunit sa panahon ng kalamidad, natural lamang na unahin ng pamahalaan ang kaligtasan ng buhay, rescue operation, evacuation, pagkain, gamot at agarang tulong sa mga binabahang komunidad. O kapag mataas ang tubig, hindi registration ang unang iniisip ng isang pamilyang pinapasok na ng baha ang kanilang bahay. Ang kailangan nila ay tulong, rescue, evacuation at malinaw na impormasyon kung saan sila ligtas na makakapunta. Dapat malinaw sa publiko kung paano inaayos ang prioridad ng pamahalaang panlalawigan. Bagamat hindi kailangan pag-awayin ang kalusugan at disaster response, pareho silang mahalaga. Ang tanong,
ay ano ang dapat mauna kapag may agarang panganib? Sa gitna ng baha, hindi dapat maramdaman ng mga Pangasinense na mas mahalaga ang pagpapalista kaysa kanilang kaligtasan. Ang pagpapalista ay maaaring ipagliban ang rescue at pagtulong sa taong nasa panganib. Sa panahon ng kalamidad, ang tunay na sukatan ng pamumuno ay hindi kung gaano karami ang narehistro, kundi kung gaano karaming buhay ang naprotektahan at kung gaano kabilis nakarating ang tulong sa mga nangangailangan. Punto por punto kay Atong Remo. Kaya malinaw ang hamon. Unahin ang baha, unahin ang kaligtasan, unahin ang Pangasinenses. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Habang maraming Pangasinense ang nakikipagbuno sa baha, isang tanong ang bumabangon. Ano ba ang dapat unahin? Ang pagpapalista sa gikonsulta o ang pagliligtas at pagtulong sa mga binabahang mamamayan? Punto por punto kay Atong Remo. Hindi natin kinokontra sa programang ito ang pangkalusugan. Kailangan ng mga tao ang serbisyong medikal. Pero kapag may kalamidad, may dapat na hierarchy of priorities. Punto por punto kay Atong Remo. Kapag ang bahay ay pinapasok na ng tubig, hindi registration form ang kailangan ng pamilya. Punto por punto kay Atong Remo. Rescue ang kailangan. Evacuation, pagkain, tubig, gamot, at agarang aksyon ng pamahalaan. Punto por punto kay Atong Remo. Dito natin gustong makita ang klase ng liderato. Punto por punto kay Atong Remo. Dapat makita ang mga opisyal sa evacuation centers. Dapat maramdaman ng mga biktima ng baha na hindi sila nag-iisa. Punto por punto kay Atong Remo. Dapat mabilis ang koordinasyon ng mga barangay, munisipyo at provincial government. Punto por punto kay Atong Remo. Dahil ang isang programa ay maaaring ipagpatuloy pagkatapos ng baha. Punto por punto kay Atong Remo. Pero ang buhay ng isang Pangasinense na nasa panganib ay hindi maaaring ipagpaliban. Punto por punto kay Atong Remo. Kaya kung sabay na isinasagawa ang pagpapalista at disaster response, kailangan tiyakin ng pamahalang na panlalawigan na hindi naaagawan ng atensyon, tauhan ng resources at agarang pagtugon sa kalamidad. Punto por punto kay Atong Remo. Hindi sapat ang magandang programa kung ang taong dapat makinabang dito ay kasalukuyang nakikipaglaban para sa may tawag. Sandali lang, Alex. Naka-onboard tayo. Punto por punto kay Atong Remo.
At pinutol mo, Alex, yung konsentrasyon natin, Alex Tulaw. O, kita mo, di bale, bukas, ipagpapatuloy na naman ho natin ang nabitin na programa natin dito. Punto por punto kay Atong Remo. At asahan nyo ho bukas at makakasama pa rin ho tayo sa loob ng 1 oras. Ipagpapatuloy ho natin yan at kakausapin ho natin, tawag-tawagan ho natin ng mga iba't ibang mga mayors dyan ho sa kanilang mga bayan para malaman ho natin kung ano na ang sitwasyon sa kanilang mga lugar. At lumampas na ho tayo ng 1 minuto at maraming salamat ho sa lahat ho ng mga sumabaybay, tumangkilik, nakinig, nanood sa programang Punto por punto kay Atong Remo. at nakasama nyo pa rin sa technical side si Kyle Franz Kayabyab. Hanggang bukas muli. Punto por punto kay Atong Have Remo. a rainy Monday season. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa